Dito tayo ngayon. Hello world, hello Philippines. Ay, kaya ito suso. Dito po tayo ngayon Ano suso? Cabarsan. Pagbalik ka mo, Ar. Ar. Hello guys. Hoy! One, two. And I thank God Inay, lagyan ka agad kita ito. Puro paras na ito sa relasyon. Inay, lanay. Karisa! Hala, Japanese. Say hi, this is my vlog. Gerald! Tayo. Sige. One, two, three. It's over me in a days and it's so amazing. It's not fair. Kanta na ka mo. Want you to stay by my side. That's my all my right. Your love is so sweet. Mabigyan pa rin ka sa Glorisa. Adi yung Glorisa nga naka. Glorisa mabila na ka ba? Can't explain why your love it makes me weak. Sina kayo naka-video ka mo. Gerald. Asa na Gerald? Cause my heart starts beating Little time. I can hardly speak. I lose all control. So in a days and it's so amazing. It's not a phase. I want you to stay with me by my side and swallow my pride. You're nothing at all. I can't explain why your love it makes me weak. Can't explain why your love makes me weak. DJ Lucas. Dito na na. May makadata. Mula ng aking nasilayan, Hi, live stream. natalay ng kakaibahan. Naka-vlog? Ang What channel? puso Wara YouTuber. mahal. Follow kita. Oo, rin siniri yung kayo. Iwasan kung sana'y pagbigyan. Yay! Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso ay may mahal na Alam ko ang puso mo may mahal na ayaw iba. ng Susunod na paawat kami. na aking damdamin. Tunay na nagmamahal. Oh, Derek. Sorry lang. Mahulog.
Sana yan, maibigin kita muli. Pero may mahal na kasi yung puso mo. Tangin na mo, makyo. Ikaw, may mahal ka na ba? Ugod. Meron na kaso. Ito. Yung feeling na gusto niyong mag-out pero bawal kasi maraming nag-out. You know, alam niyo na guys. Alam niyo na. Issue bawat galaw. Sino ba yan? Tayong dalawa lang naman. Siyempre, sino pa nga ba? Yung taong mahal ko na wala dito. So, yeah. May mahal ka na. May mahal ka na ba? Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na Alam ko na ang puso mo ay may mahal na iba. ayaw ng paawat ng ating damdamin. Tunay na mahal ka na. Sana iyaan mo. Guys! Paano pa mag-move yung hindi ka iiyak? Hindi ka iiyak, hindi ka mag-reminis lahat ng nangyari sa inyo. Mas mabuti magkaibigan na lang kayo. Kaysa mag-jowa kayo. Yun naman talaga binigay. Mas close pa kayo kaya. Yun naman talaga binigay niya. Gusto niya kaiba Ay, kaparo! Ayaw ng paawat ng aking damdamin. tunay na mahal ka na. Sana iyaan mo. Ibigin kita. Pari! Hindi na po ako maghihintay kasi sawang-sawa na ako maghintay. Tangin na naman to. Naparas ka mo amon. Kami na ng Sarlin. Hanggang sa susunod. Hanggang sa muli, mga amigo.